Hello. Nakamalupat pala. Ayun. Lagyan ko muna baka malupat. Tulad dati nalubat. Ay, patay. Mamaya ka natawag. Jol, tingnan mo Jol, baka may dumating na ano. Yung ano ni Miss Jose. Hello. Hello Angelina Brusula. Hello bro. Ay, sino pala yung nakaano, yung kay Miss Jose 50? Yung pa-PM na lang sa akin, sa ano, yung ano, Dindo Cebuano, Dindo Raya Cebuano. Si Bro, si Ma'am Angeli de Brusola, no? Printa ba tayo? Pam, pamisis na lang. Iloday, Mergin Palermo, Iloday Isa, Vlogs. Jol! Ano yan? Pira, may dumating na ano. Tika lang ha, may dumating na parcel eh. Tika lang. May gusto mo si 50 yata yun. Pambihira yan. Sorry. Yeah. Hello ma'am, Angelita, Brusola. Pa-PM na lang. May taga Mindanao, sabi ni may taga Mindanao. Ay, hiningal ako. Akit sa third floor. Hiningal ako, may sumusipite. Akit sa third floor. Hello bro, Naida Castro. Ay, hiningal tuloy ako. Pambihira. Hindi ako makapagsalita. Hiningal. Pambihira yan. Thank you po. Sino naman? Marilo. Si Marilo. Jakita natin. Marilo Blanco. Yung mga ano pala, yung mga na ano ni Miss Jose 50. Si Ma'am, si Day Mami Del, yung friends ko na yan eh. Sino ba yan? Yung iba, ano ba yan? Tataranta ako. Ipipin ko si Mami Miss Jose 50 na tataranta ako. Bira. Ala, ayaw. Yun. Ay. Mabihira yan. Request kanta ng Miss Jose 50.
inaano ni Kuwan. Toy Jericho! Usap na lang tayo ulit doon mamaya, Toy Jericho. Kasi nawala ang signal mo. Hello sa inyong lahat, sa ating lahat. Sabi ni, yan, si bro. Si bro, Net TV. Yan. Ikaw bro, Net TV, baka gusto mo sapatos. Paano mo kay Ma'am Miss Osi 50. Pero grabe si Miss Osi 50, no? Grabe. Sir Jericho, umayos ka diyan. Sabi ni Miss Osi 50. Dahil mami dahil sa mo ako sa Messenger O kaya doon na lang sa GC natin. Message mo ako. Thank you so much po, Ma'am Miss Ose 50. Parating na daw, bro. Bro Naida, parating na. Kasi yung pinasa ko nga sa inyo, yung pinasa ni Miss Ose 50. Ang ganda, ang ganda. Grabe. Sana all. Sabi ni Asa Vlog, Rodora, hello po. Mabindel, so salamat si Miss Ose 50. Grabe naman si Miss Ose 50. Miss Ose 50 lang. Tsaka natapos din lahat, napadala na lahat. No? Thank you kay Miss Ose 50, napadala na lahat yung pinadala niya sapatos na 6. Nagamit nila lahat. Kaya thank you kay Miss Ose 50. Hanggang kay Bernays, naabot ko ng harap-harapan sa kanya ng personal pa sa Hong Kong. Sa Hong Kong talaga. Ang gaganda talaga ng shows, ang gaganda. Thank you so much, Bro Dindo. Ay, grabe naman ni Bro Naida, Kay Miss Ose 50, kasi napakano, kasi lahat nabiyayaan tayo lahat, di ba? Kaya thank you kay Miss Ose 50. Kaya patamsak-tamsak, baka nalimot, layo-layo. Charot. Sorry. Miss Ose 50, maganda. Sabi ni Toy Jericho, maganda yan, inaano. Sinungaling. Request mo kay Miss Ose. Pambihira yan. Ano ba yung ano-ano to Sinungaling. Pambihira yan. Asa na ba yun? Yun. Minsan naghahang pala yung mga comment, Kailangan pala pindutin. Pindutin pala yung nakabak sa baba. Pag naghahang, pambihira ka, Jericho, sabi ko, umayos ka din. Aanuhin kita dyan. Pambihira. Ratratin na lang natin Miss Ose 50 para gano'n, Hindi. Mag-live muna ako kung wala pa si Mama Sel Pupunta sana kami kay Lola Bit de la Peña. Tapos nag-message na sa akin si Lola Bit de la Peña. Sabi niya, Sir Dindo, dito lang kayo kumain. Si Mama Sel, sabi ko, naglinis pa. Ay, Madam Maris. Thank you, Madam Maris, sa pagdalaw. Thank you. Yung, sa mga nakalimot pag-subscribe sa mga, yan. Pa-subscribe na lang sa, si Madam Maris, Madam Maris Tiara, tapos si Yang May, yung mga, siguro lahat naka-subscribe na siguro, Andy Cabral, yan, sila Mama Sel. Sinit TV, yun, may channel din yan. Sila, Arsinia Rosolta. Kaya thank you na sa Maris dyan, Jericho, simula na. Anong simula doy? Thank you po, Miss, Narcisa de Guzman, sabi ni Ma'am Miss Ose 50. Wag na kantahan si Miss Ose 50 kasi baka iiyak na naman maalala na naman niya yung yung dating nakaraan niya. Kasi sabi niya, butas pa pati bulsa. Marilo Blanco, thank you, sir. No problem. Dahil na lang tawag ko sa'yo, baka mas matanda na ako kaysa sa'yo. Mag-50 na tayo.
Kaya thank you pa message na lang pala, ha? Pa-message na lang sa ano sa Messenger. Mm. Para tapos postal ano yung postal code, address, tapos yung pangalan, complete address ha, tapos cellphone number. Hello Day Rodora Kanyada. Hello Kuya Dingdong, gandang ay nabigyan na ba si ano si Day Rodora Kanyada ng shoes? Nabigyan na no? Ayun yata ay Ruiz. Ay hindi pa nga kay ano yun eh. Kay September 06 yung pinadala ko at saka kay Day Ruiz Marie. Kaya ano pala, Day Rodora Kanyada Misosi 50. Hindi pa yata na bigyan si Day Rodora Kanyada. Day Rodora, pa-message na lang po ako. Tapos anong size, tapos yung cellphone number. Grabe si Misosi 50, no? Halos lahat, labas man o loob ng ano, kahit sa, pero lahat nabiyayaan, ano, grabe. Thank you Lord sa kanya dahil basta kahit maraming pinagdadaanan, may pagsubok na ano sa kanya pero nandiyan pa rin siya lagi. Nung una talaga, yung aminin ko yung hindi pa nakita si Miss OC50. Yung anak ko yung nakita niya, yung anak ko si Daimian at saka si Day Janela. Gandang-ganda yung anak ko binata sa kanila. Yung nakita si Miss Jose 50, nagpasa sa akin ng picture. Tsaka yung boys, nagpasa sa akin. Nakita, ang ganda. Gandang-ganda kay Miss Jose 50. Ang ganda na talaga ng ilong. Ganda pa ng boses. Lambing na, ang lambing talaga. Grabe. Kaya idol yan ng ng dalaga ko. Gusto rin niya kahit attendance. Kaya ang tanong ako kay Miss Jose 50. Hello Day, Marla 18. Bote naman Day na hindi na tulay yung chocolate Day, Marla 18. Yung chocolate na binigay ni ni Bernice. Baka natunaw yun. Baka nabasa yung yung sapatos. Day Rodora, anong size Day mo pa mo Day? Message mo na lang ako Day Rodora Kanyada. Sabi ni Yod, Silo, Mama Res, gandang hapon po Miss Jose 50, sabi ni Mary Jane Palermo. Di po kuya sala. Ay, ganun ba? Ay, buti naman. Thank you Lord, thank you. Di po kuya, matibay ang chocolate. Hindi, bago kasi namin yung pinadalang, nilagay namin sa rep, nag-yellow talaga siya. Kaya yun, tapos nakabalot yata ng todo, binalot namin ng todo para kahit paano hindi siya ganong sisingaw. Sige, Miss Jose 50, thank you sa sa lahat. Pahinga na kasi baka may flight ka na naman mamaya pagising mo. Sana ingat lagi Miss Jose 50. Thank you sa lahat ingat lagi Miss Jose 50. Si Marla 18. Sabi ni Naida Castro. Virgin Palermo. Yan, grabe yung dalawang na yan, saka si Mama Sel. Doon sa Laguna. Ay, kantahan sila ni Day Marla 18, sayawan sila. Ang galing din talaga kumanta ni Day Marla 18. Mapapaindak ka talaga. Ay Lula, Bet de la Peña, gandang hapon Sir Dio. Pupunta sana kami si Mama Sel, kaso lang si Mama Sel nandoon pa sa kundo niya. Mamaya mag-usap kami kung matutuloy kami mamaya. Kasi pupunta na kami, titingin na kami ng wheelchair para sa iyo. Kasi pipiliin namin yung magandang klase para naman hindi sayang yung kailangan magagamit mo ng mas matagal. Kasi sayang naman pag hindi. Ay, nandiyan ba si Madam Crisilda? Madam Crisilda Cabral, nandiyan ba? Matagal na ako naka-subscribe sa channel.
Oh, thank you, thank you, thank you. Yung padikit-dikit na lang sa iba, yung kay Criselda Cabral, Andy Cabral, tapos Yang Ming, tapos si Bernice, yan, si Bernice pa-subscribe na lang din. Ay, naka-live ka ba, Day? Day Bernice? Patay tayo. Hindi ko napansin, Day, Bernice, baka naka-live ka. Yan, kay Marla Iten, pa-subscribe na lang, kay Mama Sel, kay Mian, yan, kay Net TV, tapos si Kabulwang Vlog, so yan, tapos si Bit de la Piña, at saka si Nanay Bibi Roda. Ma'am Angelita Brusola, ano muna ako, na-message mo na ako, yung anong size ng paa mo, tapos yung address, tsaka postal code. Tapos pangalan kung saan padala yon. Bahala ka na diyan, Jericho, tulog na ako. Sabi ni Miss Osi 50. Bihira talaga ito yung Jericho. Si ano lang, Stoy Jericho lang talaga na napakabait na ano rin ano. Ayaw niya talaga magano ng sapatos din. Stoy Jericho. O baka lang ayaw lang malaman din ito Jericho yung address. Ganito na lang to, magsalubong na lang tayo to. Iabot ko sa iyo, salubong na lang tayo kung saan tayo magkikita. Ano tayo no? Stoy Jericho. Tawagan na lang kita ulit tapos papunta ka ng Maynila, galing ka Tacloban, salubong na lang tayo kung saan, ano. Ano to, Jericho? Kahit gabi, okay lang. To Jericho, kahit gabi. Hello, bro, Yods. Wala man kasi paa si Jericho. Pambihira si Demian. Ay, naku, Demian talaga, oh. Ganyan talaga pag nagkatuloyan, pag nagbabardagulan sa umpisa, ganun yun eh. Oh. Oh, sabi nito Jericho, sige Miss Ose 50, pahinga ka na. Oo nga, Miss Bernice, pasaway si Jericho, kaya bahala siya. Sabi ni Miss Ose 50, pabihir. Ako, si Daimia naman, sabi niya, wala daw paa. Ano yun? Isda. Ay, ako. Sabi ni Marla Iten, hello po, Ate Bit de la Piña. Kaya thank you pala sa ano, kay nagbigay kahit paano yung panggamot kay Lola, kahit paano malaking bagay rin po sa tulong sa kanya. Si Daimian na nagbigay, tapos si Mama Sel, tapos ako kahit paano mayroon na ibigay kahit konti. Tapos si Bernice, tapos si Madam Bet de la Piña, tapos si Lola Migiela nagbigay sa kanya, at saka si ano, Ma'am Miss Ose 50, yung parating na magbibigay rin si Ma'am Miss Ose 50 na kahit paano panggamot. Thank you Ma'am Miss Ose 50 sa bigay mo para kay ano, kay Lola Bet de la Piña. Tapos yung Team USA ang friends, si Founder Yang bibigay yata ng wheelchair. Wow, may wheelchair na. Kaya son, kasi umiyak si Lola Bet de la Piña yung natawagan ko siya. Gusto daw niya talagang makalakad. Kaya sabi ko, manalangin lang tayo, balang araw. Tatanong din kami sa ano, sa bangbang kung magkano yung paa. Kasi gusto niya talaga makalakad. Tatanong kami, isabay namin tanong yung sa paa. Kung magkano yun. Kung may pang-abudo ako. Abuduhan ko. Sabi, akala mo na. Sabi nito yung Jericho, di ako takot malaman ang address ko. Oh. Sige Toy, tawag tayo Toy, mamaya Toy. Salubong tayo Toy. Ha? Anong paa mo Toy? Toy. Mabira kasi si Daimian, sabi niya wala daw paa. Talaga. Ano sabi? May nag-message sa akin. Ayun, si Grace. Yun. Sige, okay ko. Yun si Grace. Banti din. Yan. Thank you, Day. Thank you, Day, Grace. Good PM, Sir Dindo. Ako po ito si Grace 17 about sa shows na sinabi ni
Ma'am Miss Ose 50, size 8 po. Ah, okay. Do plus Pugo, La Union. Ah, pwede, pwede. Oh. Philippines. Anong ano, yung, wala bang ano yon? Postal code, wala ba yon? Dahil Girls 17. Sige, dahil Grace 17. Sige, ano ko yung kay Miss Ose 50. Okay. Thank you, dahil Grace 17. Oh. Sabi ni Ma'am Miss Ose 50, Miss Bit de la Piña, love you po, ingat po, God bless. Oh. Oh. Ingat daw, Lola Bit de la Piña, sabi ni Ma'am Miss Ose 50. Rodora, ano yun, Disina, oh. Good afternoon, Sir Dindo. Thank you sa pagdalaw. Thank you. Si MG Marcos TV, parang nakikita ko to lagi. Na-subscribe na rin namin to eh. Kasi nung unang pumasok siya, yun, sabi, padikit-dikit na lang po. Hello Toy Astro Boys. Thank you Toy. Emilio Dindo Cebuano Vlog. Thank you Toy. Time suck down, no. Time suck down sabi niya. Toy Astro Boys. Emilio Astro Boys sabi ni Ma'am Miss Ose 50. Hello po, Ma'am Mary. Mary Jose. Sabi ni Marla 18. Ayun yung mga bagong pasok. Pa-subscribe na lang sa mga kasama ko dito, si Mian, si Andy Cabral, si Criselda Cabral, Yang May, tapos si Mama Sel, tapos si Mian, si Kabulwang Vlogs. Bahala na kayo magsako kung yung hindi magandang mga comment. Good vibes lang po tayo, good vibes lang. Malapit na magano yung nabagyo na naman, mababagyo pa tayo. Free lang po tayo. Kung mayroon man tayong hindi na ano lang po yan, dala ng emosyon. Ingat ka din sa biyahe, Miss Ose 50. Love you. Salamat. Sabi ni Lola Bit de la Peña. You're welcome po, Miss Bit de la Peña. Basta Lola Bit de la Peña, naku, wag kang magpaka-stress. Kasi minsan naiyak siya eh. Naiyak siya pag nakakausap ko. Sabi ko, wag ka munang manood sa mga hindi magandang mga nag-live. Iwas-iwas muna kasi nakakirot yung yung sa putol niya sa paa, nakakirot daw. Kaya kailangan may gamot talaga. Sana talaga mabigay na yung pero mayroon naman sigurado na yung wheelchair. Tsaka pangarap niya talaga nung una yung pala yung pagpunta namin sa nung July 12, pumunta kami dun sa Laguna, meet and greet. Naputulan na pala siya doon ng paa. Gustong-gusto niya talaga pala pumunta doon. Kung alam ko lang pala talaga doon, dapat ay, pero tapos na yun. Kaya na tayo. Sabi ni si Marilo Blanco, safe flight always, Miss Ose 50. Thumbs up at double tap. Oh, sige. Jakita natin to si Mary Jose, may GC, si GC. Sige, jakitan kita, day. Yun. Hi, Loday, Aquarius girl. Rodora Cañada, MLSU daw, sabi ni Day Aquarius girl. Ingat, Miss Ose 50, ingat. Tsaka maraming salamat kasi ang dami mong pinasaya ngayon, ang dami mong nabigyan ng sapatos. Kaya thank you. Grabe si Miss Ose 50. Hindi, mga ilan kaya yun binigyan niya? Mga tingin ko mga 7 yata sila. Tingin ko 6 o 7. Kasi nahabol pa si Ma'am Angelita Brusola. Thank you, pare ko din. Naku, sobra-sobra po talaga ni Ose 50. Grabe. Kaya minsan nahiya na ako mag-chat, nahiya na ako. Nahiya ako mag-message. Kaya minsan nagkikita na lang kami dito sa mga live kung sino-sino naka-live. Kasi nakakahiya.
Kaya, thank you, Miss Jose 50 sa lahat ng mga offer mo. Pero, nahiya talaga ako. Maraming salamat sa lahat talaga. Yan, lalo sa pagdalaw pa nga lang sa mga live. Naku, napakalaking bagay na yun sa pagdalaw lang. Di ba? Di ba, Mama Sel? Pag dinalaw tayo ng katulad sa kanila, di ba? Salamat po, salamat sa pa-jacket. No problem, Day, Mary. Hello, sis, Rose. No. My first time dumalaw sa live mo, Sir Dindo. Ay, ganun ba, Rose? Wag po mahiya, pare ko. Yun lagi sinasabi ni Rose. Kaso lang nakakaya talaga. Grabe. Jaketan ko to si Rose. Mister, kasi GC18 siya. Yun. Okay, yung pa-subscribe na lang sa sa mga kasamahan natin yung iba nakakalimot pag-subscribe yun sila Mama Sel, Crisilda Cabral, si Nit TV, yan si Bro Nay Da Castro, may channel din yun. Tapos si Mama Sel, Kabulwang Vlogs, Bernice, si Yang Mi, tapos sino ba yun? Si Madam Bing de la Cruz. Tapos si Nanay Bibi Roda lang ha, hindi nanay. Kasi nanay kasi tawag ko sa kanya kasi sobra kasi si si Nanay Bibi Roda kami lang nahiya talaga. Yung niyakap niya kaming dalawa. Ay grabe, nahiya kami. Bisag nanimaho na tang angtod. Puro sila, wala silang pakialam. Pero ganun turing nila sa kapwa. Grabe ang bait nila. Kaya pangarap din namin makita si Mian, po si Lakbulwang. Lalo na si Miss Ose 15. Ako yun talaga yung pinapapangarap namin kasi yun ang inaano ng mga anak ko eh. Sana daw makita daw silang personal. Si Founder Yang yan. Kaya sana. Hello Day, Sheila, Libuna, shout out Kuya Dindo. Thank you Day sa pagdalaw Day. Nabigyan ka ba ng sapatos Day? Day Sheila. Kung nabigyan ka kanina ni Miss Ose 50, pa-message na lang ako Day. Ba? Ipipin ko nga to kasi ipapakita ko sa anak ko mamaya pagdating ko. Kasi yung binata ko nandun pa may pinuntahan Yan, i-screenshot ko na lang kaya. Matutuwa yun yung binata ko. Screenshot ko muna. Yun. Ay. Matutuwa yun mamaya. Yes po, Kuya Dindo. Ay, sige day, Sheila Libuna. Ang friend na ba tayo sa Facebook at sa Messenger? Message mo na lang ako, day. Yung Dindo Raya Cebuano, tapos yung profile, yung tatlo sila, yung dalawang anak ko, yung binata at saka yung dalaga. Huwag kalimutan mag-thumbs up. Yan, nagagalit na siya. Yan yung ko, pambato ko yan. Naawa ako kahapon kay Mama Sel. Basang-basa si Mama Sel kahapon. Sabi niya, Sir Dindo, basang-basa na ako, nilalagnat na ako. Grabing ulan kahapon. Sabi ko kay Mama Sel, maligo ka pagdating mo. Grabe. Kaya Mama Sel, buti na lang, sabi niya, buti na lang siguro, hindi na tuloy yung niya. Thank you, Kuya Dindo. No problem, Day Sheila, Libuna. Ma'am Angelita Brusola, naano mo na ba ako? Nakuha mo na yung sa messenger ko? Pa-comment na lang Ma'am Angelita Brusola. Sabi nito Jericho, Kuya Dindo, baka pag magkita mo si Miss Usip, baka yakapin din kita. Biro talaga si Toy Jericho. Paano si Demian? Talaga si Toy Jericho, salawahan to talaga Paano si Demian? Hello Kuya Dindo Cebuano at all viewers sa amin ni Amor. Ano ka ba, Amor? Siyempre, tayo naman, magdadalawang taon na tayo sa
Jump car, hindi naman natin ginagamit yun. Kahit makikita dun sa comment section. Kaya kung may nasabi man tayong hindi maganda, ano lang yun. Alam kasi bugso lang ng damdamin natin yun. Hindi naman yung big deal talaga na ano, nakakapatay na tao. Kaya ingat-ingat tayo. Sige, jakita natin si Amor. Kasi kilala ni ano, ni Lola Bit de la Peña. Kilala ni ano. Yon, jakita natin. Okay, may jacket ka na dahil kilala ka rin ni ano, Lola Bit de la Peña. Kalingap, solid viewers, Jungkart eating silent. Oh! Paano kung ayaw ko kitang yakapin, Jericho? Sabi ni Miss Jose 50. Hindi na tuloy nakakatulog si Ma'am Miss Jose 50. Oh. To Jericho, hindi na nakakatulog si Miss Jose 50. Tawang-tawa si Day Sheila. Oh. Bulaan ka. Yung hindi nagsasabi ng ano, no problem po. Dahil kahit tingnan nyo po doon sa mga comment section, since day one, tingnan mo po. Wala pong problema. Kasi yun nga ang sabi nila, nakagawa ka nga na 100 beses, isang beses ka lang magkamali, wala na lahat yung nagawa mong 100 na ano nagawa mo. Kasi nakikita nila, isang pagkakamali mo lang, andito ang grabe naman yan. No problem, Lindelito, no problem. Totoo naman talaga yan. Kaya nasa kanila na rin yun. Miss Jose 50 thank you pala sa bigyan mo talaga ulit ng mga sapatos ha. Sa magkalimutan na yung mga nabigyan na, pa-message na lang. Message na lang po ako, Sir Dindo, kung ayun, may nag-message na sa akin. Sige. Mamaya tingnan ko mamaya yung mga nag-message. Sabi nito yung Jericho, music talong talaga. Salamat Kuya Dindo, si Manu, watching from Tagaytay. Tagaytay? Tagaytay ka pala. Hindi ka pumunta nung meet and greet. Hayaan mo na Kuya Dindo. Ay, normal lang po yung kasi, alam mo na kasi, sinabi na rin sa akin marami na rin nagsasabi sa akin. Normal lang talaga na yun. Pero ako, siyempre, first time ko sa mga ganito. Kaya, tumpak Kuya Dindo kahit totoo yan dahil. Totoo yan dahil, Taday Sheila. Kasi 100 ang nagawa mo. Isang beses ka lang nagkamali. Was out lahat yung nagawa mong maganda. Kaya ganyan, si Lord na lang bahala. Mami sa 50, kaya akala ko ba na ano kay Toy Jericho. Si Toy Jericho kasi. Toy Jericho, saan ka na to? Actually, sabi ni si Amor, I hope soon makita ko kayo in person. Oh, grabe. Dapat pumunta ka doon yung sa Laguna, yung sa SM Santa Rosa. Yun SM Santa Rosa. Pumunta kami doon, napakasaya. Grabe, ang ganda, ang saya-saya talaga. Saka ang nila, ang bait nila lahat Team Biik International, galing ba rin Ninit Magbanwa, grabe. Wala akong masabi si Mama Sel, kahit binibiro ko na ng hindi maganda yung parang ginodjoke ko na binibidyoan. Pero grabe ang bait ni Mama Sel. Nako, pag makilala nyo in person si Mama Sel, nako grabe si Emily Baya, tapos si Bro Naida Castro. Grabe.
Ang babae talaga nila. Wala kang masabi sa kanila. Kaya maraming salamat sa kanila kay Nanay Bibi Ruda. Ay, sobra, sobra. Lalo siguro si pag si ano si Daimian, nako. Bonita Arcelo, magandang hapon Kuya Dindo. Hayaan mo na ang yung sabi ni Founder Yang eh. Ano, PM mo, hayaan na daw yung mga baser. Sabi ko first time ko kasi Founder Yang, hindi ko alam kung kakayanin kasi syempre kaya yung pinaakyat niya ako sa live ng ano, pina-join niya ako sa live. Naiya talaga ako. Tapos sabi niya, anong masasabi mo sa... Hindi ko na narinig yun. Pinanood ko sa replay, yung pala yun, sabi niya, ipipray. Anong gusto mo ipag-pray sa kanila, yung mga baser? Ibig na mag-pray pala ako dapat nung para sa kanila. Nakalimutan ko na kasi, nawala na sa isip ko kasi sa sobrang hiya. Ikaw pa naman paakyatin sa live yung nag-iisang founder, di ba? Sino ba naman tayo para paakyatin tayo sa kay Founder Yang? Ay, minsan nahiya talaga. Wala na kasi tayong mga talong. Sabi ni Sheila. Hello yo, Jovet. Mami Jose 50. Tulog na po. Good night. Sabi ni Jai Aquarius. Ay, siya Alex B. Hi, hello. Thank you sa pagdala. Pa-subscribe na lang sa mga bagong pasok. Sa mga baser dyan, patamsak. Ay, nagtamsak din pala sila. Kaya thank you sa inyo. Nagtamsak din kayo. Huwag nyo nang bawiin nyo pa. Kasi pumantay. Kaya thank you, love lang po tayo. No problem din po. Walang problema po sa atin. Ayun, binawi nga. Para sarap ang tulog ni Miss Jose 50. Pa-subscribe na lang po sa mga kasamahan ko, si Mian, Kabulong Vlog, si Mama Cel, Bernes, si Yang TV, si Andy Cabral, saka si Criselda Cabral, at saka si Maris Charang, si Kabulwang, si Nit TV, yan, saka yung iba pang mga kasama namin dito, si Bro Naida Castro. Baka may channel din kayo, pwede kayo namin i-subscribe din namin kahit paano makadagdag yung Kuya Dindo, paano, sabi nito Jericho, paano kaya kung yakapin ako, ni sweetheart, sarap ng feeling. Oh, yung pambihira yan, Toy. Naku. Balita ko, uwi daw, Toy Jericho, si Daimian. Yung pangarap din namin yan. Kasi nung una talaga, yung hindi pa nakikita si Miss Jose 50, hindi pa nakikita nung binata kong anak. Yung nakita si Daimian nung una at saka si Dai Janela. Kasi Dai Janela napadaan sa akin sa TikTok, sa YouTube, yung mga short video niya. Ganda yan, pasino yan. Sabi ko, ay si Dai Janela, engineer. Tapos yung nag-live si Daimian, nag-live siya. Eh, saktong-sakto nandito. Sabi ko, parang ang ganda daw ni tapos tumayo bigla siya, sexy pa. Sabi, may asawa na yan, pan ko, yung dalaga pa yan hanggang ngayon kasi umiiwas sa boyfriend niya sa kanila. Gandang-ganda siya. Yung nakita si Miss Jose 50, sabi niya, mas maganda si Miss Jose 50, tangos pa ng ilong. Grabe. Kaya thank you Miss Jose 50. Sana magkikita, sana makita, no. Dahil Kabulwang nagkita tayo sa kita tayo. Kasi si Bernice, nagkita na kami ni Bernice eh. Kaya sana. Kahit sa pag man lang makita in person, naku, napakalaking bagay na 'yun. Saan magkikita? Sabay gano'n. Sa Bicol na lang, sabi ni Daimian sa akin, sa Bicol daw. Diretso pasyal. Bagay, maganda rin, no, sa Bicol. Kasi malapit sila sa Mayon. Maganda doon sa Mayon. Kasi yung asawa ko, Albay, para diretso na rin siya pasyal, diretso na uwi sa kanila. Bet de la Peña, yes, uwi nyo sa Pinas. Oh!
Si Amoro, panaginip na daw. Sana po wish ko rin yan. Gusto ko rin kayo makita. O, Sheila, saan ka ba na ano? Si Aday, Sheila. Malay mo, makita mo rin sila, ano? Makita mo rin sila, Daymian. Pag nakita mo sila, Daymian, nako. Grabe, grabe. Kaya maraming salamat sa inyo, Daymian, kasi nako, napansin nyo ako talaga. Kasi alam nyo naman ano, isa lang tayong ano, solid ano, supporters, puyaters. No? Kaya nabiyayaan din tayo kahit paano sa kanila. Tapos may nag-comment kasi doon, yun, isa lang tayong padjak no? Na need daw na kahit paano makagawa ng channel. Kaya maraming salamat. Iluday Kabuluang Vlog, Christina Rojano, ML Issue, Esperanza Sultang Kudarat ako kuya. Ganun ba si Day Sheila? Nabigyan ka rin na sapatos ano, Miss Jose 50. Day Sheila? Kahit naman malayo, pwede naman yun eh. Kasi yung pinadala ko rin sa ano, mas malayo pa nga yung isa eh. May tubod ba yun? Tubod Lanao del Sur. Yung pinadala ko ni Miss Jose 50 na ano, sapatos. 3 days lang, nandoon na, nakuha na nila yung pinadala ni Miss Jose 50. Kaya, okay lang naman kahit saan. May LBC naman eh. Okay lang kahit saan. Walang problema yung ano, kahit saan lugar eh. Kaya maraming salamat kay Miss Jose 50. Dami-daming na ano, na nabiyayaan. Tujorico, usap tayo ulit, tawagan kita mamaya mga... anong oras lang ito mamaya tawagan kita, Toy? O tawag ka lang sa akin, Toy. Pag may signal ka na, Toy, ano, usap pa lang tayo ulit mamaya. Maraming salamat sa nagtamsak, ate, kahit paano. At saka yung nandyan na hindi maganda nagsasabi sa atin, okay lang. Na nagtamsak din sila, kaya maraming salamat sa inyo lahat. Pa-subscribe na lang kay Kabuluang Vlog, kay Mama Sel, kay Bernes. Yung iba diyan na hindi na to ano jakitan natin. Sana all makatanggap ng blessing. Ano blessing? Sa ano blessing? Yes po. Pero salamat sa blessing. Blessing ni Miss Jose 50. Yes, ang daming binigyan si Miss Jose 50 kanina. Daming blessing na binigay niya. Mga binilang ko, mga 7 yata yun. Mga 7 kayo na bigyan ng ano. Thank you kay Miss Jose 50. Kasi kahit paano. Tapos sino pa ba yun? Basta message na lang ako, hindi ko matandaan yung iba. Kung sino na nabigyan ng sapatos eh. Kasi 7 ang bilang ko eh. 7 o 8. Anong messenger nyo, Kuya Dindo? Ano? Dindo Raya Cebuano, yung messenger ko. Para pa-LBC na lang daw sa inyo yung ano. Kasi ang hinahanap ni Miss Jose 50 ano, yung pangalan, tapos yung complete name, address, tapos alam mo yun? Postal code ba yun? Yung postal code, tapos telephone number. Hello po, Kuya, blessing blessing na sapatos, sabi ni Lola Beth de la Peña. Yun, yung nabigyan ng blessing, kaya maraming salamat kay Miss Jose 50, nabigyan ng blessing kanina. Siguro pabrika yun ng sapatos si Miss Jose 50, no? May tindahan siguro yun. Daymian, maglalag ka ba, Daymian? Mag-iisang oras na ako, Day. Daymian.
Taga Cebu ka, Kuya Dindo. Marilo, sino nag-request sa akin? Yun, may nag-request na sa akin. Aso lang, hindi ko makikita pa kasi nandito. Ito yung cellphone na to eh. Mamaya, tingnan ko mamaya ang... Padaan lang po ako. Ha? Si Robert. Thank you po, Robert. No problem. Bisaya lang po tayo, ano, dahil, sino ba yung kanina? Dahil, ano, yun, may nagre-message na sa atin, kaya maipasa ko na yan mamaya ibigay na natin yan kami sa OC50, tapos baka bukas, mga Lunes siguro, baka mayroon na natin na sapatos. Thank you, Toy Jericho. Kaya Toy, thank you, Toy Jericho. Napaka ano yan, active yan sa mga ano, pag hindi magandang comment eh. Diyan kami hanga kay Toy Jericho eh. Thank you, Toy Jericho. Paano na kung wala si Toy Jericho? Di ba, Damian? Kaya si Busing Andy Cabral, ganun din eh. Salamat, Jericho. Kaya nga, sobrang hanga kami ng Toy Jericho. Grabe. Grabe si Toy Jericho. Saludo. Love lang po tayo dito kasi, nako, hindi po maganda sa, ano yung pag may nakakaano tayo. Salamat sa pagbantay, Jericho. Sabi ni Lola Bit de la Peña. Mama Sel, message mo ako, Mama Sel, ha? Hintay lang kita, Mama Sel. Patapos na ako. Yan si Toy Boy 11. Thank you, Toy Boy 11. Thank you, Boy 11. Sa ano, nandiyan ka lagi, Toy. Tawag tayo mamaya, Toy. Kaya maraming salamat, Toy. Maraming salamat sa inyo, Toy. Damian, magla-live ka ba, Day? Hello, bro. Si Emily Hibaya Gomez, shout out. Good PM, Sir Dindo, tamsak na. Si Andrea. Kilala niyo ba yan si ano, Andrea? Jakita natin. Hello, Boy 11. Okay, sino yung nagano? Ako na bahala sa buzzer na as using ko buwan. O yun, sabi ni, thank you, Boy 11. Yan yung mga, mga active talaga naman. Mga warriors yan ng mga... Thank you, Toy, ha? Thank you, Toy Jericho. Yan, number 1 talaga si Toy Jericho. Boy 11, thank you, Boy 11. Yan sila, Toy Melvin. Tapos si, nakikita ko rin minsan na si Astro Boys. Yan, si Toy Astro Boys. Yan, kaya maraming salamat. Hello, Net TV. Sabi ni Lola Bit de la Peña. Damian, 5 minutes na lang ako, Damian. Magla-live ka, Day? Anong oras na? Kasi baka nagbi-message na si Mama Sel, baka magkikita na kami sa titingin kami sa para sa ni Lola Bit de la Peña. Tarlac po ako, Sir Dindo. Tagal na po. Ay, thank you kay kay Andriang. Kay Ma'am yang. Sige. Linis pa ako, pwede ngayon. Sige, Day. Sige, Mama Sel. Jakita natin si Andrea. Yun. Tapos pa-subscribe na lang. Siguro kilala mo na si Founder Yang. Siguro naka-subscribe ka na kay Founder Yang. Kay Andy Cabral, pa-subscribe na lang. Kay Mama Sel, kay Mian, kay Bulwang Vlog, tsaka kay Net TV. Yan, kay Marla Itin. Tapos kay Bernice, kay Kabulwang Vlogs. Pa-subscribe na lang. Kay Mian. Damian, sit ka na, Damian. Tingnan ko kung mag-a-appear yung saka ako mag-out.
Nag-comment sila gamit ang pic account. Nanggugulo lang yun. Thank you, Toy. Yun, magaling yan si Toy Jericho eh. Sir Dindo, naglinis pa si Mama Sel. Ay, ganun ba? Di baka bukas na lang kami po siguro pumunta. Kasi ngayon, anong oras na alanganin na kami. Bibiyahe pa si Mama Sel. Sarado na yung sarado na yung bilihan. Di po ako magla-live, sabi ni Daymian. No? Mga hapon ka na day mag-ano day? Hapon ka na mag-live? Sino pa hindi naka-live? Mag-iisang oras na ako. Bet de la Peña. Akala ko taga Bicol ka din, sorry. Si Ma'am Bet de la Peña, si Lola Bet de la Peña nasa nasa Caloocan. Malapit sila yata sila sa dagat-dagatan ba 'yon? Sa Tondo ba 'yon? Kasi ang sabi ng mister niya, si Lolo, sa Pitt Avenue ba yung Pitt Avenue, kaliwa galing ng Rizal Avenue, sabi niya Rizal Avenue. Basta mamaya madali lang naman yun. Galing ako sa BIR, Ate Mian, galing talaga nito Boy 11, Sir Dindo, ako bahala sa mga baser mo. Sipa agad yan, Thank you, bro Emily Hibaya. Thank you, bro. Hindi makamove on. Diyos mio. Okay lang yan. Kahit paano, matuto naman tayo kahit paano. Kahit first time pa natin sa mga ganitong social media. Kaya, siguro masasanay din naman tayo siguro. Normal lang yun kasi kahit nga si Pangulo, kikita ko kahit nga si Duterte, kahit sinong Pangulo, BP, ang dami nga Kaya normal lang siguro yun. Ayun, sa South, Caloocan kami. Sa may dagat-dagatan. Di ba yung dagat-dagatan, Setre, tapos kanan sa dagat-dagatan. Di ba tagos yan, Lola Miguela, Sangandaan yung tagos yan. Pero hindi naaabot doon. Siyempre, galing Setre, kakanan ako ng dagat-dagatan. Siguro mga ilang kanto. Pangalawang kanto yata, na yun? Anong street yun? Tanggi ba yun? Tanggi Street ba yun sa inyo? Baka doon yata yun. Basta Lola, ihatid namin doon yung wheelchair para ma-video ka rin kasi. Kaya maraming salamat kay Team USA and Friends, kay Founder Yang. Ang dami nilang natutulungan. Grabe. Kay Lola Bet de la Peña, kay Mama Sel, ang dami nilang natutulungan. Tapos kay Emily Hibaya, sa brother niya. Kaya kami, kung mayroon din kami, tulong-tulong kami kung sa abot na makakaya namin. Kasi kahit maliit na halaga, pag naiipon yun, malaki na yun. Kaya maraming salamat din sa mga kasamahan ko. Tulong-tulong kami. Sana mayroong ganyang grupo na tayong lahat Taniki. Yun, dagat-dagatan, tapos Taniki. Yun. Sige. Pag nakabili kami, Lola, diretso na kami doon. Pero papiliin ka namin. Video call kami sa'yo, kaya pasa namin yung picture na kailangan ikaw ang pipili. Pero siyempre, ang pipiliin namin din yung matibay na magagamit mo yung panghabang buhay talaga. Lagi lang po ako silent, sabi ni Andrea. Thank you, Andrea. Dahil na lang tawag ko sa'yo kasi baka mas matanda na ako sa'yo. Sana dahil sa kalingap na dapat natin maging mabuti sa kapwa. Totoo yan, Mama Sel. Kaya hindi lang kay porket na may nasabi kang hindi maganda, isang beses ka lang, parang ka lang, kasi simpre sa emosyon, yun kagad ang nakikita nila. Sa 100 mo talagang ginawa, isang beses ka lang, may nasabi ka lang, yun ang binabantayan nila. Kaya okay lang. Thank you, Sir Dindo, kasi ang tulong ng grupo natin, nakakarating sa Mindanao. Wow! Kahit pinagbibintangan nila tayo na ganito, pero tayo hanggat sa kaya natin, kung mayroon tayong maibibigay,
tumutulong din tayo sa kapwa din natin. Kailangan, pero okay lang sila kahit anong sasabihin nila. Galing yun sa pawis at dugo namin, basta pag tumulong din kami sa kapwa, galing sa dugo at pawis namin. Kasi yung unang ano rin namin, kahit magkano lang na ibigay namin, kahit 500 o kaya ano, malaking bagay na rin yun. Yun, pambaon talaga yun ng anak ko. Sabi nga nila bro, Naida, pambihira ka bro, baon pala yun ng anak mo. Binigay mo pa. Hindi ko sinasabi yun. Tapos yung na-hospital din yung asawa ko, hindi ko sinasabi sa kanila kasi ayaw ko talaga. Hindi ko gawain yun. Gusto ko sarili ko. At saka hindi ko talaga ipapaalam yun. Kaya, kasi si Lord, nandiyan naman si Lord eh. Boy 11, gamot dyan sa move on. Kaya, yes po, salamat talaga. Sabi ni Lola Bet de la Peña, Rodora Cañada, thank you, Day. Kaya maraming salamat sa inyo, Day. Yari, hindi iyon tataba kasi. Bakit taba na? Yung iba, huwag kalimutan, mag-iisang oras na ako ha. Yung ano, PM, pa-message sa akin. Complete address ha, complete na name, tapos address, tapos postal code ba yun? Postal code, tapos cellphone number. Kung pwede rin, care off nyo kung may gaysano sa inyo, care off, kayo na ang pipick up doon. Kung saan na, o kaya address na bahay ninyo, pwede rin sa bahay ninyo, para sure. Nasa sa inyo yan, kasi yung sa Mindanao, sino ba yung isa? Sa Gaisano niya kinuha, kinakir off niya ng Gaisano, doon niya kinuha, siya na nag-pick up sa Gaisano. Yan, layo nun layong lugar yun. Yung sabi ni Bro Emily Baya, yung tinulungan natin sa Mindanao, ano yun? Pabuling ko. Nasiraan ng bait ng dahil sa depression, tapos wala pang isang buwan, gumaling siya. Agad sobra ng pasalamat sa pamilya niya. Sa ating grupo GC18. Oh! Yun ang hindi nila nakikita eh. Di ba bro, no? Pero sarili natin pera yun, di ba? Sarili natin bulsa yun. Ako, baon talaga yun ng anak ko kasi mas gusto ko rin talaga makatulong din sa iba. Kaya inuna ko yun kasi sabi ko na anak ko, mas may nangangailangan din naman ng tulong. Kaya kuya din daw gusto ko rin na ma-meet si Mama Sel soon. Wow! Ay Day Rodora Cañada. Di ba si Day Marla nakapunta. Ba't di ka pumunta doon? Sayang, kikita ka na sana namin, no? Malapit ka lang pala doon. Sayang, Day. May picture na sana ako sa'yo, may video na sana kami. Pero pangarap din ni Daymian na makita daw tayo pag uwi daw niya sa Mayo. Tsaka si Founder Yang. Kaya manifesting tayo. Tsaka sana bigyan pa tayo ni Lord ng lakas kasi hindi natin alam yung buhay natin. Baka bukas, tigok na tayo. Hayaan mo na lang yung mga nanira, basta tuloy lang tayo. Walang iwanan habang may Totoo yan bro. Walang problema yun kasi si Lord naman ang bahala nun. Kasi nakikita naman ni Lord yung mga pinagagawa natin. Okay lang yan bro. No problem, wala tayong magagawa. Paano ba umiyak si Doc? Sabi nito, Toy Boy 11. Pambihira ka, Toy. Toy Boy 11 na usap tayo sa... Kasi nalaman na rin yung iba eh. Sabi ni Marcel kanina, tsaka kay Day Janila. Hindi ko nakikita si Day Janila. Arsinia Rosorta. Oo, sa puso ni Miss Janila. Ay, pambihira talaga yan. Nalagot ka. Boy 11. Porkit wala dito. Pambihira.
May kasabihan po kasi, sampung ang kabutihan ang ginawa mo. Kaya nga, nagkamali lang ng isa. Limot na lahat. Totoo yan. Ang ginawa mong kabutihan. Totoo yan. Kaya sa mga ganun, si Lord na bahala. Kasi, yun lang ang nakikita nila eh. Yun lang, isang beses, yun lang, basta isang beses lang ang nagawa mong parang bad na sa kanila, tsaka hindi maganda sa pandinig nila. Yun ang agad yung pinalandakan nila. May dagdag pa. Kwento sa iba, may dagdag pa. Para lalong, ganun talaga. Kaya, bahala na. Wag ka na daw umiyak. Buwili Ben. Sabi ni Eric. Andyan si Engineer Janela. Pinatulog ko na si Janela, Kuya Dindo. Puyat. Kayo kasi magdamag eh. Minsan, sabi ko, kayo na lang mag-usap. Sabi ko, tay, kayo na lang mag-usap, tay. Out na muna ako kasi, siyempre, para na yan sa dalawa eh. Sa mga bata na yan eh. Ay, naku, mga bata talaga ay... Bagay, naranasan din natin yan nung sinaunang mga bata pa tayo. Kaya pagbigyan na natin yung mga kabataan. Tapos na tayo dyan. Basta toy, maging loyal lang tayo toy. Huwag nating sasaktan yung mga katulad nilang ano. Sabi ni Damian eh, pinuyat mo na naman bro. Pinuyat talaga. Shout out Ma'am Ili, take care. Tsaka si Dairusa, grabe yung bait ni Dairusa, no? Napakabait, yung panalo niya, binigay talaga dun sa brother ni Bro Emily Hibaya. Grabe yung bait. Magkano pa napanalunan ni Dairusa? 1718. Grabe yung bait talaga. Akala nilang sir din ikaw lang may baser. Ngayon na din ako. Lait pa pero wala ako kung paki. Ay, ganun ba bro? Pati ikaw na lait na. Pambihira. Pagbigyan pala na siya. Si Lord na bahala. Toy Jericho, out muna. Thank you Toy Jericho. Thank you Toy. Mag-iisang oras na rin. Isang oras na rin ako Toy. Ay, nandito si Dairosa. Dairosa, thank you. Napakabait mo dahil. Grabe. Ang bait mo. Grabe. Kaya, saludo ako sa iyo dahil. Kaya, mas inuna ni Dairosa yung nangangailangan ng yung gamot, yung katulad yung na-stroke yung brother ni Bro Emily Baya. Kaya thank you Dai. Kalma, Ma'am Emily. Sabi ni Arsinia. Sabi ni Dai Rodora Cañada, hello sis Rosa 78 MLS yung shout out no. Mary Jean Palermo. Sabi ni Dai Rosa, you're welcome po Kuya Dindo. Thank you Dai. Sana makita din namin kayo. Sabi ganun. Sabi nga ni Ma'am Jim. Ayun, may nag-request na naman sa akin Sheila. Sige, mamaya babasahin ko mamaya yung mga i-accept ko na lang mamaya yung ibang hindi ko naging friend. Tapos yung mga message niyo ay yung para sa sapatos kay Miss OC50. Shout out Ma'am Emily Hibaya, sabi ni Mary Jean Palermo. Hello sis Rosa 78 GC18, sabi ni Lola. Hello Kuya Dindo, sabi ni Sheila Libuna. Yun, nag-message na si Dai Sheila. Sige Dai, thank you Dai Sheila. Patapos na rin ako Dai. Sige Dai, maano na ako. Yes po, pag uwi ko, meet tayo sa Manila din po. Wow! Si Madam Jim Marquez, nagsabi na sa akin, sabi niya, Kuya Dindo, malapit lang kami diyan sa Tuason. Ay. Kaya thank you kay Madam Jim Team USA ang Prince. Thank you. Sa January daw siya uuwi. Excited din ako makita sila. Ay, Dai Arjen. Thank you, Dai Arjen. Hindi na alam tayo ni Arjen, no?
Thank you, Day, sa pagdalaw, Day. Day Arjen, baka anong gusto mong pa ano, sa sapatos, Day Arjen? Kasi baka bigyan ka ng sapatos ni ano. Anong size mo, Day Arjen, sapatos? Bigyan ka niya ano, Miss OC50 para masabay ko na pag or, ano, bigay sa kanya. Message mo ako, Day, sa ano, Facebook ko, Day Arjen. Kasi yung nabigyan ng sapatos ni Miss OC50 ngayon, mga 7 yata katao o 8 sila, 8. Sige, Day Arjen. Ano mo ako, message mo ako sa ano, sa Facebook ko, Dindo Cebuano, Dindo Raya Cebuano, tapos yung profile ko, 3 sila. Yung dalawang anak ko na binata at saka dalaga at saka yung asawa ko. Yun ang profile ko. Tapos, i-ano mo sa akin yung complete address, tapos yung pangalan, tapos cellphone number, postal code, yun, postal code daw importante sabi ni Miss OC50. Tapos yung size ng sapatos. Kasi ang gaganda ng sapatos niya. Sabi ni Derosa, uwi kami sa Surigao. Kuya, kasama sila, Mama Sila. Yun nga, sabi ni ano eh. Madam Jim eh. Ay, sana all. Sana talaga. Surigao talaga. Oo, sana. Sabay ganun. Pwede pang makaipon. Day Arjen ha, Day Arjen, ano mo ako sa Messenger. Tapos yung size ng sapatos mo ha. Thank you, Day, sa pagdalaw, Day Arjen. Nandun ako kanina, nanood ako, nag-silent viewer lang ako doon sa ano mo, live mo kanina. Tapos may pinin ka pa na ano, may pinin ka pa na nagbasa yung gusto kong sagutin doon kaso hindi na ako sumagot kasi baka madagdagan pa yung ano. Kaya nanonood na lang ako doon kanina sa live mo. Kami ng asawa ko at mga anak namin, nanonood na lang kami sa live mo kanina. Hindi na lang kami nagko-comment. Kaya thank you, Day Arjen. Pin natin si Arjen. Maaga ako magpabook ng ticket para makamura. Ay, ganun ba? Ay, tumatawag si Founder Yang, tika. Hello, Founder Yang? Ah? Founder? Ay, Ah, ano para yung yung kwan? Ano para yung nag-share? Bukas, alam mo, ikaw ba yung maghatid? Babayaran ko na, para may pamasahe ka lang, hindi ba? hindi. Ano yung sakyan ng Ah, yung wheelchair? tika, Founder ah. Bye-bye.